Magkano? Bakal na pasalubong. Oh. Odi na. Hey na. Oh, yan na. Ano pa yung naka-Jason guy? Sir, baka baboy sir. Pagpigil mo sino po. Hey. Sir, sir. Pera. Alas. Bakalan mo po. Magkano?
Alam na nanangin na nga sa kuya mo. Bigla na ba ako doon sa oras? Ayo. Oh, uniform. Dumadal pa ka kuya. May acid yan. Ngayon, hinakikisap doon ang baka rin na naipuro sa ato. Masalo din sa mga bayan. Pero tayo yun